like a Hellcat. Mic check natin kung nabawasan ba yung wind noise natin sa ginawa natin na modification sana kahit pa paano nabawasan yung wind noise natin. Try natin mga pre, naka close visor tayo ngayon. Punta tayo ng bosay. Check natin kung okay na ba yung boses natin dito sa ginawa natin modification. Yung mga pre, yung gamit kong camera ngayon is yung Akaso B50 Pro galing sa China. Akaso B50 Pro mga pre, yun yung gamit nating camera. So yun, tignan natin yung mga nga pala pre, yung ginawa kong mga modification dito sa camera na to is tinakpan ko yung mga butas-butas ng mismong camera, kasi may mga butas doon mga pre. Ay napanood ako na video sa YouTube, nakita ko na kahit daw naka external mic tayo is nagre-record pa rin daw pala yung internal mic natin. Kaya medyo may wind noise, kaya di nawawala yung wind noise natin. So tinakpan ko siya na mga plastic tape. Ayun, papakita ko naman sa inyo sa huling video ng na to kung paano ginawa ko. Tapos pangalawang ginawa ko mga pre is yung mismong microphone ko. Bumili ako ng surgical mask, yung clear. Pinutol ko yung daliri surgical mask, yung surgical gloves. Pinutol ko yung daliri nun, tapos nilagay ko sa mismong mic. Ayun, nilagay ko siya doon. Dalawang daliri yung pinutol ko, dinobli ko siya ng lagay sa mic, tapos nilagyan ko ng tape. Makikita nyo naman yun sa ibang motovlogger na nagaganon din talaga sila. Basta gamit talaga yung Akaso, Well, halos naman siguro sa lahat ng camera, mga action cam, meron talagang problema sa wind noise. Lalo na yung sa akin mga pre, siyempre di naman kagandahan yung camera natin, mura lang to, di naman kamahalan, nag-uumpisa pa lang din naman tayong mag motovlog mga pre, kaya di masyadong mahal yung binili kong camera. Yun lang.